Good morning mga Bisaya. It's a Friday morning. Thank God it's Friday. Medyo maaliwalas ang panahon over the last 2 weeks. Medyo panay ang ulan, no? Medyo nakaapekto sa ating mga pananim pero walang pasok. Share namin sa iyo yung aming daily life. Busy ang mga tao dito ngayon, no? Ito ang tatay ko gumagawa ng garden soil. Okay. Ito, nagsasaking ako. Nagsasaking ng garden soil. Pangkabuhayan ba? Pangkabuhayan. Importante kasi ito na matutunan natin kumita on our own at hindi maging dependent sa trabaho kasi hindi natin alam ang panahon gaya ngayon. Uso yung sakit. Maraming tao na walang trabaho, so in our own little way, gumagawa tayo ng paraan para kumita ba, no? Ito yung ang tawag dito namin is our very own greenhouse, no? Munting greenhouse. So ang tanim dito mga similya ng mga bulaklak. Ayan, no? Luya. Kung gusto nyong bumili, no? Text lang. Nasa description namin yung mga number. Mga seedling na mga halaman, no? Ready for dispatch na to. Yung mga kapitbahay namin, yung customers namin. Binibenta lang namin to ng dalawa 100, no? Depende sa klase. So ito lang pinagkakakitaan habang nasa GCQ pa, no? Nasa GCQ pa. So in this video, papakita namin sa inyo ang proseso ng pag-produce namin ng garden soil. Consistent kasi yung dating ng customer namin, no? Biro mo, bumibenta kami dito ng mga 10 to 20 sacks a week. Ang sakong ito nasa 100 peso per sack. So magandang kita na yun. Survive na. Oo. Survive na. Yes, Binisaya ba? Kaya ang channel namin, Lutong Bisaya, no? Binisaya, yun yung ibig sabihin nun. Bisaya kasi is a lifestyle more than a language, no? It's a way of life. Inato ba? Atin-atin lang, para-paraan para mabuhay. So dito tayo ngayon sa aking kapatid. Hi. Okay. Ano tong ginagawa natin? Sunog ng Raisal. Para sa mani? Para saan to? Manglit sa lupa para mataba. So ito na guys, ang unang step sa paggawa natin ng garden soil itong pagsusunog ng rice hull. Kung ano siya, panit sa bugas, no? Rice hull. Binili namin to ng 35 pesos per sack sa Toril. May nabibili naman na sunog na pero out of stock sila, so ginawa namin, kami nilang magsusunog. So para asa man Magandang umaga po. Ito makikita ninyo sa aktual na ginagawa namin. Napipilitan tayong magsunog ng rice hulls dahil out of stock ang yung tinatawag na sunog, yung carbonized na rice hull. Carbonized ito? Magiging carbon ito. Ito isang malaking pangangailangan ng tanim na ihalo din sa hindi sunog. Kahit ordinary lang na lupa, basta mayroon kang ganon, pwede ka na magtanim sa seed bag. So susunugin natin para magkaroon tayo ng carbonized rice hulls. So in mga 3 hours time, kumpleto na yan. So ganito na lang tayo habang wala pang stock. Init. Mainit yan, delikado yan kung makapakan sa gitna. Parang bulkan. So paano ang process nito? Takpan sa ibabaw niyan.
pag dumami na ang mabutasan na ito, halimbawa nasunog na ito na area magmula sa ilalim hanggang sa ibabaw, ito takpan ng yero sa ibabaw. Hindi lahat takpan. Yung kung saan lumalabas yung maraming usok, yan yung takpan. Nang sa ganun, yung init tatakbo sa ibang area. So parang nag-uuling? Parang nag-uuling. Tatakbo sa ibang area yung init dahil natakpan ito. Tapos, doon na naman siya lalabas. Takpan na naman ito doon. Hanggang sa maubos lahat. Okay. Salamat. Importante kasi yung tinatawag nating carbon sa paggawa ng garden soil sapagkat natural, ano siya, natural pangpataboy ng mga peste. No? Tama ba? Tama. Oh. Ang snail ayaw ng so galit na galit ang snail sa abo. So malaking tulong, hindi kakainin, hindi puntahan ng snail yung pot mo. okay. Hindi aakyat. So ang next step nito, pag nasunog na, punta tayo dun sa next na site kung saan ready na nating paghaluin para magawa na tayo ng garden soil. So ito pag natapos na, ito yung magiging resulta niya. Oh. Kita mo ang difference. May mga texture na siya na sunog. Hindi naman nasusunog lahat kasi mabilisan kasi na trabaho to. So after nito, pag naliko mo na, pwede mo na itong ihalo sa lupa o kaya idiretso sa tanim. Sa ibabaw lang ba? Maganda to sa mga gulay para yung mga langgam matatakot silang akyatin yung mga bunga. Ito sample talong. Ito yung talong. Kita mo. Tinransfer namin sa sako ng semento. Ito 2 months lang to. 2 months lang itong na-transfer. April namin ito tinanim. Lumaki, na-transfer na. Yan o. Namumulaklak na. So, yung gagawin natin, gamit yung Rizal, pwede natin ilagay diretso dyan. Fertilizer na siya. Natural na pesticide pa at the same time. Ito na yung kamatis na tinanim natin last month. Oh. Medyo na-delay yung pagtubo niya kasi the last 2 weeks kasi panay yung ulan, malakas yung ulan. So lately na lang ito tumubo talaga, no? Pakita ko lang, may separate video tayo dito kung paano natin ito i-transplant, no? Ito naman yung bell pepper. Medyo na-delay dahil sa bagyo, ulan, no, lately. So pag natapos na ang pagsusunog ng rice hull, ready to mix na tayo. So ito yung kapatid ko, no? Hi, Pud. Okay, what's up, Bisaya? Okay. So ito yung finished product kung baga, no? Ang composition nito, purong lupa, may rice hull na hindi sunog, may sunog na rice hull, at saka coco peat, no? Ano siya ng coco peat? O husk ng niyog ba? Yung pinagbalatan ng niyog. So ito ginagawa namin gamit para sa mga halaman namin, at saka at the same time pwede naming pagkakitaan, binibenta namin ito, no? Sinasaking namin ito sa itong sakong maliit, no? Sako ng harina ata to. Oh. May wholesale naman dito, nabili ko to ng 6 pesos per sack. Ang kagandahan nito is somehow water resistant. So, kung mabasa ng ulan, okay lang. Sinasaking yan. 100. Tapos dito, nilalapag lang namin dito sa bakuran namin, no? May sign naman kaming nakalagay dito. Ayan. 100 pesos per sack ito. So 100 pesos per sack.
Yung mga customer namin sa may mga order lang dyan sa mga kapitbahay, pinupuntahan lang nila dito, no? Pwede rin namang order online, no? 100 pesos per sack pag pinick up nila dito, pero kung magpapa-deliver sila, magdadagdag na lang kami ng delivery charge. So ganito yung proseso. Dinadaan kasi ito sa, anong tawag ito? Ayag? Filter. Oh. Para yung mga hindi purong texture ng lupa hindi masali dun sa ibibenta nating garden soil. So di jud magmahay ang di jud magmahay ang makapalit ani na garden soil, kasi purong lupa na may halong wormcast or vermicast, rice hull, carbonated rice hull, at saka kokopit kung nahaluan doon. So ito, pinapakita natin kung paano siya itali, no? Paano itali. Okay. Okay. Okay, ang ating produkto ay mayroon tayong mini-maintain na quantity. At ang pinaka-importante sa lahat, quality. Okay. So, ito, all-purpose na garden soil na ito. Maaari ito sa vegetable, pwede rin sa bulaklak. Okay. So, ang sabi ko kanina, quantity, kailangan puno. Di lugi customer ani? Oo, sulit sa ibinabayad ng customer. 100 pesos lang. 100 pesos lang yan. Presyong pangmasa. Para maka-afford naman yung mga small scale gardener. Okay. Kagaya nito, mayroon tayong nabibili, sobra 100, 160 pesos. Malaking pira na rin yun. So ito ang pagtali, nasa pagtali na proseso tayo ngayon. Kailangan, bago magtali, tiyakin mo muna na yung itsura ng sako na nilagyan mo, magandang tingnan. Hindi yung itali mo yan, hindi, wala pa sa kaayusan. Yan na siya, no? So, meron itong dagom. Basic naman ito, pero may sistema dito para mapadali ang gagamitin mong tie back. Haba na ganito kahaba, estimated mga 3 feet. Una natusok na, no? Ikot mo pa ganyan, no? Tali mo siya, tali, okay? Katapos yan, dito ka dumaan sa kanan, ganyan ka. Ang distansya mga 1 pulgada galing doon sa una mong binutasan. Estimate ka lang para hindi matapon yung laman hanggang sa maabot ng gitna. Yakin mo na mahigpit, higpit talaga. Kasi ito mumurahing sako, kailangan yakin mo ang pagtahi na hindi siya madami. Mumurahing sako ito. Nabili ko to ng wholesale sa Uyanggurin dito sa Davao. 6 pesos per sack. No. 25 kilogram yung capacity niya. Oh. Ngayon, nandito na tayo sa malapit na sa dulo, no? May technique rin dyan. Pag ganyan na, magtira ka ng ganito para maganda ang tingnan, no? Ikot ka rin dito, tap, ganyan, para malak na yan. So ayan, sa ganyang paraan, wala nang chance na matapon. Okay. So, kung may sobra man sa lubid natin, isang 1 foot, no? Pwede ka magbawas mga 2 and 1/2. Okay. Na lang para ma-save mo rin yung
Kaibak. Tapos ihiga mo yung sako. Ganyan. Medyo alis ka muna. Pag file mo rin, kailangan nasa tamang lugar yun. Hindi basta-basta ng file. Paano maakit yung customer kung hindi maganda sa display? Siyempre, ilagay mo yung may marka sa ibabaw. Tapos, Here's another one! kabilaan dulo, ito, yung ito, yung puwet. Siyang ganyan, dito. So yung composition nito again, explain lang natin is magkahalong purong lupa, topsoil, rice hull, yung Carbonite. tsaka yung sunog na rice hull, Vermi. at tsaka kokopit, no? Wala. Walang kokopit, no? Small amount ng vermi. Vermi. Kasi may na-harvest kami na vermi last month. May sobra pa. So, pinaghalo lang namin dyan. So, gusto nyo mag-order, yung number namin nasa baba. Nasa baba, nasa description lang ating video. Text lang, tawag lang. Kung within Davao ka, pwede mo itong pick upin. I-text mo lang kami ng explain natin sa'yo kung saan mo pwedeng i-pick up. Pwede din namin i-deliver kung within city area lang. Pero kung wala ka naman sa Davao, pwede mo rin gawin to sa bahay mo. Magawa na lang. Pwede mo gawin sa bahay mo to. Magawa na lang. Backyard lang, simple lang, topsoil lang, mga sunog-sunog na mga dahon, mga natuyong dahon, mga gulay na pinagbalatan mo. Yun. Pwedeng gawin yun. Next month siguro pinagpaplanuhan naming i-retail to online kasi nakita namin sa Shopee na Shopee at Lazada may benta pa lang ganito, no? By kilo yung pagbebenta na nasa 15 to 20 pesos per kilo. Kung isipin mo medyo lugi, pero online naman at i-deliver directly sa bahay mo. Di ka na lugi doon, no? Ang composition naman na gagawin natin is pure, so either pwede mong gamitin na yun na mismo yung lupa na pagtamnan, or pwede mo lang din gawing fertilizer pang top up lang sa ibabaw ng lupa, no? So abangan nyo yan, next video tuturo namin sa inyo kung paano gawin yun, paano gumawa ng composition ng garden soil na ibibenta natin sa Shopee, at yung buong proseso ng pagbebenta sa Shopee. Magandang topic din yun. So yun lang muna. Ingat, magtanim ng mayanihin, mag face mask. Ay, wala man kay family naman. So hanggang sa susunod, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Lutong Bisaya is our channel. Maraming salamat po.